Arang! So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. Nag-filming ko kay buo. So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So, yun mga sis, support today's video mga sis, support today's content mga sis. So, ngayon po ang celebration ng aming birthday mga sis. At saka mga sis, for the mukbang pong birthday, go! Sis, hindi na pa ako mag-isa magmumukbang mga sis. At saka mga sis, meron pa akong kasama ngayon mga sis for the pasabag. So mga sis, so tatawagin ko lang po ang aking makasama for today's video mga sis for the pasabag. Birthday ko for today. For the mukbang mga sis for the pasabag. Kailan kumapos na yung video? Meet. Ali ba? Uli kita ba? Uy, may ka mga viewers, di kita nila. Uy, ka mga viewers, di kita nila. Uy, nang hinaw naman sa swimming pool. Ito makita. Ano kasi na plastic ba? Nagkinamon sila. Uy, may nahihinaw. Yada kan mag-ihi dito. Number 1 naman siguro po. Yeah, bisag nisunod, hindi po. Balik Victorian ka. Bounded. Uy! Hindi ba ganyan for today's video? Vitamins ng ihi. Correct. A to Z na naman natanan. Muinom ang ganitang kuan. Wag yun. May pa-make ba project? Hindi magaling na. Di ba? Hello everyone. So, pag ginahinis akong vlog, what we have, uy, hindi tayo makikita for today's video. Nagbayad mo na akong komisyon. Okay. Palimpura na siya. Yes, guy ko ha. No! Huwag ka magsalita ng mga bagay-bagay Merry Christmas. So, hello mga beshi web, ibo ka dyan. Sis. Ay, sis na eh. Kasi may ibog na lang ta. Karang beshi web din na famous. Web, talaga pinagtitisi mo sa akin. Ba't itong ganyan? Mas ka ba yan? Karang drama. Mabuang. Ah, sige. Naunahan ako mga sis. Ano na ba iha? Ipakuha ko na mas pag-iyaron. Mukha na akong bata. Hangul di bun. Pero katong nasa swimming pool. Aw. Nagpicture. Hindi naman ganyan. Nag-projector mi ba? Dito na siya picture. Di ba na? Correct. Nagwapo? Project mo Kim kaya pag inana. Yata. Ang di ba, sige ingon ko Kim, hasta itong ipadaw na ko gawa sa kanjeng Katok Kim. Mimi katok mo na. Nagtabi man sila, nanakaw man sila. Nag-jersey mo. Nagpaasipas na ibog. Nakabangga sa bumbok ko. Yan ako nga. Oh, teka lang kami ni. Hi, sa mga viewers, mga ka-beshi web. Baril ka to lahat. Marian, sumalit pag hindi namang notice akong vlog. Hi! Hi to your vlog! Looking na what? Marian, Monica ba? Please subscribe to my channel. Monique, oh Mariel ka tong. So guys, kumakain na kami kasi Katong tulak ka lang. We're hungry. Katong picture mo ito. so naami pansit canton nga red para siyang spaghetti. Mga sauce. Spaghetti sauce. Dinamos? Tapos meron silang hotdog. Eh mukhang pagmapis di anak. May hotdog na may ano. Bakit ang luyat nito? Huwag ka magsalita ng Bakit mga hindi matigas? bagay sa aking vlog. Ang dami kong ano camera. Ano na papasa mo? Ang daming pasabog. Huling ko na ba dara apa? So ang ilahang pansit guys is itas pa na ko kung pampahaba ng buhay ba din siya? Or pangpahaba ng lagay. Ano? Tabi. Nasa ilong ako ni. Excuse this camera. Milia, you know what I'm saying? Doon na. Kuan. Kangkeng. Spaghetti ng Jollibee family size. Baka nasa ko. Naalala Ayun, ang atong buong sa mga kusino.
Ay, di siya magkakadog kay... Basta na kayo na niya. Di ko magkakadog kay akong mama na tawag ko. Oy! Ibali man na. Bakit? Si Mary Chris Boss ko, si Mary Chris. Bakit parang wala akong bugas? Kuhay mga kabesyo eh. Dahil akong lips kay Casabol. Kung wala na kabukas kay Gino ko, mama. Casabol wall. Ay, wala. Wala. Timing, wala. Ay, di na ako masensor na sa YouTube. Pwede na gulit cut. Cut, wala may cut sa mukha. Dog ba? Ay, kagiti. Mabitin ka. Ami ka, Ami. Mabit ang wala may mga eskwela. Bitaw. No need na dyan mas pila. Kaya kahit na magdaan. Nganta. Ay, Ami. Ami. Baya ka, waka na tao pa. Inana sila akong baby. Magsiging mama ng patong toy. Bitaw na ko lang. Asa lapit? Boss ko. Go yung bastard die! Taguman niya tutoy. Paguman niya tutoy na ko. Ako na po ni tutoy niya. Tama. Kulihanin ni Kita na may diri ba? Uy, pakita na si Mary Chris Bing. Ba dapat... Paano na? Uy, binakay, dapat special thanks sa imong mga videographer. Correct. Huwag Special makay thanks put your out of your mind. to... Hindi ka nag-iisip ng tama. Okay, malapit. Di ba, barog, di ba lang yun mo? Brush of beer, guys. So, I am drinking ihi. Uy! No, hindi ihi. Nasty po ito. Just ihi. Yeah. Juice man na siya. Juice ba guys niya? Beer. Juice po ito. Walang beer sa langit kasi. Kung sa'yo, magtulala ka inyong mother. Naghatod ani. Ano, natin po kayo ng buntag ba? Oh, nagpatag pa. Kim, alam ka din mo. Hawa, alam mo. Sino mga kay Bawang Basta Tabis? kahan, nalimot ka sa amin. Yeah. Ayun na, didislocate naman yung ngayon. Kuhaan pa rin naman. Pakaon pa rin mo po ang hot ko. Kunyaro ko pag may demand. Naluyaman. Bugamay. Picture niya tayo later. Barang ka. For kabilit niya. Ano na po tayo pang-upload ba? Campaign. Maria, palihog ko Maria. Thank you. So guys, ginahan ko sa ilahang Apelin niya butanganan ko si kay Monica. Brush of flower. Flower base. Yan. Pero, klaro dyan kayo. Mga Filipino dyan ni sila guys. Kay gibilina nila isa pa. Look at that. Bisa nali ko nung broke akong hairstylist. Di niyo maguba. Stylist. Daghan man akong hair. Bayot siguro na guys. But, Ikaw kay maligo ka mag-anak. Busaw. Hindi akong kilay. Ano na? Kasag. ay, wait, open ko ni ha. Dapat bayot kasi pakita Pagdating mo. sa magnetic siya. Ang cake guys. Yun ni Mia. Happy birthday. Kap mo kabay. Mga Anta Joy. Naikwator ko sa inyo. Salamat na lang. West na nag-atnak-atnak S. Nakakuan man nito. Lagi. Pilate! Look, pinsan na debun. Sa lima? Student teacher. Ala sa GR. Okay, bye. Sa lima gali. Stop mo. Stop Wala ba? filming. Pila na? You're ruining my confidentiality. May mauwa pa naman akes. Ne! Ay, ano dito? Mais! Thank you na we're eating Ay, else. sige. We're eating else. Ma. Ha? Uy, wait. Nga na red. Sa mo? Ang sa Ano ko siya ma? kani o kay tape na sa katong square. Hindi dagan di kong interview. Asa kasi ano? Kala ka nagtubo ba? Basta buta ng fertilizer. Basta buta fertilizer. Tubo lang ito. Ha? Nakuan ang nipon na to niya na bali katong nagduwas lang basket niya giblocking siya sa sponsor. Nabali. Di ko na dato ka nagpapitag ko ha. Uy, laro. Laro. Duwe kayo kanang muhubag ito usahay katong wala ka to na pa-check up. Nga ang nag-iot sa man. Dolang kung to na pa-check up to nila mama. Gusto ko lang magpasalamat sa aking kasama ko kanina mga sis sa aking vlog for the mukbang, ang aking mga best friend.
And mga sis, hope you like this video. And dito muna natin tapusin nating vlog. So thank you for watching. And don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para update ka sa aking mga videos. Bye-bye!